Tingnan mo. Samantalang kami nun nag-aaral. Yung mga notebook na mga walang sulat pa siya sa masamahay. Yan. Namimili ng drawing book. Ito na yung mga nabili. Damit ni baby. Mga notebook. Ayan po, good afternoon mga kaparing Jason. Bali, paggaling ko nga doon kila Tricia. At paggaling ko rin kila Tricia, diretso sa bahay. Tapos nag-edit lang ako ng isang vlog. At pagka-edit ko, diretso na kami, umalis ka agad kami. Kasi mamimili nga kami ng ng gamit. Pang mga gamit sa mga school supply kay baby and then. Bali dito kami sa sa Palawan, dito sa Bato. Diyan si Ami. Para kung sakali bukas makapasok tayo dun sa sa bahay. Kasi ilang araw na lang, asing ko na ngayon 5, 6, 7, 8, 9 4 na araw biyahe kami na Ami. Siyempre yung 3 araw lang papasok kasi yung 9 siyempre di na papasok yan kasi babiyahe, kailangan magpahinga, kailangan maghabol ng vlog para hanggat nandito pa sa nasa Bicol pa. Kasi pag doon na naman tayo Maynila, siyempre yung vlog natin ay wala sa babae project, medyo mahina yung views. Kaya kapag nandito ko, sinasamantala ko na dinadamihan ko yung vlog. At siyempre pasensya na sa mga sponsors, lalo na sa mga sponsors. Humingi pa ako ng pasensya na absent ako sa babae project. Siyempre sa team, sa mga viewers, kayo po yan uli. Kasi siyempre may pinapagamot ako. Pinapagamot ko si Ami. Sana matapos na para makabuelo na tayo sa trabaho. Tapos makabuelo na rin sa gawa si Ami sa bahay. Para di na tayo pa-absent. Yan lang po. Yan. Pagdaling namin dito, baka makapunta kami ng Eriga, Nabwa o Eriga, kung saan yung may may bilihan ng mga gamit. Yeah, let's go. At papunta na kami ng Nabwa at nakuha na namin yung sa Palawan. Siyempre salamat sa anonymous sa sponsor na nag-send. Si Ami yung kausap niya. Salamat po sa bigay pang masahe. Ma. Thank you so much po. Ayun, nakuha na po namin at gagamitin namin po yun papunta po Manila. Kasi ang bilin niya sa amin pang habang nandito pero yung pera na po yun sinave po talaga para i-save para pagpunta na lang po namin ng Manila. Thank you so much po. Nakuha na namin. Punta na kami sa Nabwa para mamili ng gamit ni baby. Yan. Malaking tulong na po yun ang masahe papuntang Maynila sa 9. Ayan po, traffic dito namin sa Nabwa. Siguro may nagka-traffic. Dito na kami sa Eriga.
Ayan po, dito na kami sa area. Tara. Diyan kayo mamimili sa ano. Titingnan muna namin dyan sa Yunja. Tapos, saan tayo pupunta? Saan? Ha? Video game. Tangkad na oh. Huwag nang dito sa akin oh. Tara. Wait lang. Pwede ba yan? Pwede ba ito muna sa grade 6? Magkano yung ganito? Wala akong pagpipilian. Magkano din? 37 po. Pili na na. Pili ka na nak. Tapos na sa'yo pa. 8 daw na notebook sa'yo. 8. 8. Gashi. Buwa ka na. Ilan mo? Kaya. Samantalang kami nung nag-aaral. Yung mga notebook na mga walang sulat pa siya sa masamahay. Kaya saka isang big notebook. Kaya yun, ayaw kong maranasan niya yun. Hindi, pili. Bababa mo na ibang sinito. Happy? Ayos yung pag-aaral, sabi ko sa'yo. Lagi. Pumili ka. Mga magandang design. Eh, pare-pareho na lang na ano, hindi yung... Yan ko na yun. Na may tugtog. Ang yung papa. Baka may mga iba pa nak na ano nak. Mga design. 7. Yan. Namimili ng drawing book. Bakal pa nga ako manang. Bibi. Daily Jane. Hindi. Drawing. Drawing. Drawing na ano. Sige, dito. Jackson. Ganyan na? Ha? Tao. Ganyan na? Drawing book. May nakalagay yan, basahin mo. Gashi, lagay mo doon sa'yo. Ganyan Sa ako. basket mo, Gashi. Yung pambura. Yung ano nak, humanap ka na nak. Yung pambura nak ng ano, anong tawag yun? Yung sa bullpen. Ano yun? Ano yun? Wait lang.
Ito. Ito, di na sila gumagamit ito. Spelling booklet. Hahaha. Ano sa'yo? Envelope. Envelope na. Dito sa'yo. Dan. Daily Jean. Hanap na ang sapatos. Sino ni? Ito na. Ba? Ano? Pili ka na? Ito ma. Sure ka? Tayo nga, yung hindi masakit sa ano? Pag nag-medyas. Ito ako minsan. Kaya pag nag-medyas, okay? Sigurado kayo ikaw magsusuot niyan. Ewan ko. Kita mo kay mama mo. Bebe. Ayan po at nakalabas na kami. Ito na yung binili ng mga gamit. Magkano lahat ba? Ha? 3,044. Yun, 3,044 lahat. Yung may sapatos, tag-isang silang sapatos. Kompleto na to. Saglit. Tara. Yan. Bilis. Sabi ko na bago kami umalis, makapamili na ng ano, mga gamit, may payong, basta kompleto na to. Sapatos. Ano, saan tayo? Diyan tayo? Hala. At nag-aalok kumain yung anak ko. At pagbigyan ko kasi, yun nga, sa Nuevi, alis na naman. Kumbaga, i-ano din namin ang ano, gusto nila. Kahit ano, kumbaga, basta go lang ng go. Yung diskarte ko kasi hindi ko sa kanya pinapahalata na nahihirapan din ako na ano. Pero ko lang ng hipon para sipagan, yun lang ano, sipagan mag-aral. Hawakan mo. Lalipit tayo doon sa dito. Magsasaog muna tayo doon ng gatas at biskuit ni nanay. Pwede magkain muna. Nagugutom na ako talaga. Magsasaog muna tayo doon. Madami pa namang tao doon sa Jollibee. Sabi na. Kakros! Mami, kasprosyo ka. Nandun sa'yo. Kumsya ka lang. Kumsya ka Ano, okay na? Let's G. Chinecheck na kami. May tsunami.
Yan, may bibili sa amin doon sa LCC na gatas ni nanay. Kami, pili na kami dito sa ano. Dito na yun eh. Gusto mag-Jollibee. Pagbigyan natin. Jollibee, Eriga. Yung mga kabila si Tutoy. Pedestrian lane tayo. Tara. Pagbigyan natin mga bata. Hanap tayo ng upuan. Hanap na upuan na. Baba tayo taas. Baba tayo taas. Ay, chicken na lang pa. Bakit ka ng chicken? Ha? Chicken. Baba tayo taas. Ayan po, dito namin sa, ano, sa loob ng Jollibee. Bali, hinihintay pa namin si Ami. Nasa LCC pa. Yung mga bata excited na. Excited? Enjoy? Masaya? Ano kaya kung upo lang tayo dito tapos di tayo kakain? Uwi na tayo. Ha? Uwi na tayo, di tayo kumain. Upo lang tayo dito. Okay lang? Okay lang. Upo lang tayo dito, di tayo kakain. Si Ami. Tara? Jollibee, ano? Tara! Ayun na si Mama. Mag-order na siya. Yung anak ko dyan. Dahan-dahan lang ah, makabangga kayo dyan. Excited si Baby. Yan lang naman ano yan eh. Bago dito kami umalis, mag-Jollibee daw muna. Bakit ano lang, basta ano ko lang sa kanya, mag-aaral ng mabuti para ano, para siyempre pagdakin niya, makahanap siya ng magandang trabaho. Diba? Mag-aaral ng mabuti para kung ano yung gusto mong bilhin, nabibili mo. Kami nung baby pa kami, ganit tulad sa'yo, baby pa ako. Hindi ako nakatikim ng Jollibee. Oo nga. Nagpiprito lang si Lola mo bilhin. Christmas party namin noon. Piprito lang. Alam mo, nakatikim ako ng Jollibee. Alam mo, nung nagtatrabaho na ako sa Maynila. Tapos ano, girlfriend ko na si mama mo. Yun lang ako nakatikim ng Jollibee. Oo nga. Buti ikaw, ganito nakakatikim ka na. Kapag pinagsasabihan, makinig. Ano sabi ni mama mo? Ano sabi mo kay mama mo? Ano orderin niya? Yung bakit na lang kaya? Ano gusto mo? Oo, ano? Paborito ni Ami. Spaghetti. Dalawa pa binili. Ito, pinagbabawal na teknik ng isa. Pakita ko sa inyo. Malupit yan si Ami. Nagbaon ng pinagbabawal na teknik yan ni Ami. Nagbabawal na teknik ni Ami. Kanin po yan dala namin. Nagbabawal na teknik. Ayo, ito yung taguin. Paano? I-prank na si mama mo. Malaglag.
Ito yung papakuha namin kaya. Umupo lang. Tignan mo lang, huwag maghalata. Paborito ni Ami. Si Bibi. Si Bibi na nga itin. Oh. Yan namaman sa'yo. Kasi kung kaya sa usapan, no? Lap. Ano? Enjoy? Masaya? Are you sure? Enjoy. Ngayon pa lang ako chicken. Ha? Ngayon pa lang ako Ngayon pa lang? Tagal na tayo kumakain. Jollibee. Pag-ito pala. Kami, spaghetti yung pala. Kain po. Nak, alakan mo na nak. Kain. Pwede mo hawakan mo muna? Uwi na kami. Uwi na. Ano? Balutin mo ko sa liwan. Hindi mo ako balutin.
Balutin mo ako. Sige na, nasa pedestrian tayo. Tara. Nasa pedestrian. Wala nang tao dito sa Iriga. Wala. Ay, nagre-record eh. At yun, nagre-record na pala. Kakarating lang namin at yan, inaayos na. Doon na pamili para mapicturan. At yun, ayos-ayos muna. Ayusin mo, Josh, yun sa'yo. Ate Hili yun sa'yo. Ayusin mo din. Ayusin mo din dyan, Josh. Ano pa? Tingnan mo nga doon kung meron pa. Ay, lang. Ito, socks ni Ate Hili. Asa sa akin? Underwear ni Ate Hili. Asa nung sa akin? T-shirt mo, ito dalawa. Lagay mo doon. Ayun yung notebook mo, oh. Notebook. Ayos mo. Notebook. What the? Lagay mo doon. Ayos mo. Makatalo ng pag-aayos natin. At binili din namin si Jason ng ano, ng gloves. Oo. Sino yan? Sa'yo yan. Saka yung medyas. Sa akin? Ito, ma. Yung kamay niya is allergy ng semento. Sa'yo din yan. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikaw, Joshi. Nice mo na yung sa'yo. Yes. Ano? Yung shoes mo, asa na? Ay, ayun na yung shoes niya. Ayusin mo na. Ayan, dito na kami sa bahay. Time check natin, 9:45 ng gabi. Ito na yung mga nabili. Damit ni baby, mga notebook, sapatos. Damit nilang dalawa. Sapatos. Ang sapatos mo, anak? Buksan mo naman. Sapatos ni baby. So swaggy. Grabe. Mas bumili rin ako ng ano, ng guantes. Tsaka medyas. Ginagamit ko pag papasok. Grabe, mura lang tong guantes pag sa hardware natin binili. 50. Ano lang pala to eh. Tagbe 20. Ilagay mo yung mga. Bumili na ako ng 2 pares. Para pag nasa construction tayo ay din masyadong magkakano yung kamay. Hindi para Pagkalagaling ko doon kay Tricia, edit lang ako ng kunti dito sa bahay. Tapos, inalok ko na sila na pumunta dun sa Iriga. Yan. Para pag may pasok kinabukasan, makapasok pa ako. Kasi kailangan kong mag-ipon ng vlog para alam niyo na kung bakit ako nag-ipon ng vlog. Siyempre, para may pumasok na revenue at may panggastos kami pabalik-balik sa Maynila. At muli, maraming salamat sa nagbigay sa amin ng pamasahe. Alam mo na po kung sino ka. Yan. Shoutout po sa iyo. God bless po. At malaking tulong po yun pamasahe namin kasi ngayong buwan, ayun nga, ay di ako nakasahod noong 25. Pero yun, malaking tulong yun pamasahe namin ni Ami. Salamat po. God bless. At ingat kayo palagi sa work at sana mas marami pang blessing ang dumating sa inyo. Thank you so much po at sobrang laking tulong talaga lalo nung hindi ka nga sumunod. Yan. At hindi rin kami nakapagtinda. Gawa nga namin hindi namin masyadong mababantayan. Sobrang medyo tagilid talaga. Pero yun nga, kahit ganun,
may dumating. Kaya sobrang thank you talaga at laking tulong talaga lalo na ngayon. Hindi talaga kami nakabuelo sa pagtinda. Hindi mo kapaghanap mo rin maayos. At yun, mabuti na lang may nagpapaabot din ng ng tulong. At sa mga kapatid ko din, kay mama din. Tinulungan din kami. Pambili din ng gamit na itong dalawa. Sa kapatid ko, kay mama. Yun. Kahit paano. Kaya yun, bawi na lang ako next year pag okay na ang lahat. Mabawi at babawi tayo. Ayan, out na natin to. Ayan. Babay naman. Bye!